Mas sila, si Kuya rin. Liwanag. Liwanag. Para yun lang yung partner dito sa kulay, oh. Dapat mo yan, pagkala na tayo. Aesthetics na yan, sinapos nga. Bakal. Third floor, house ni boss. Ay, si Kuya Jeep po. Kaya lang. Okay na? Okay na ang gusto mo? Ano ang gusto mo? Uwi na tayo sa hotel? Ayaw sa akyat na. Elevator sa